Love you. I'm just kidding. Take care! Tsaka ng kuko ko, huwag nyo yung tingnan nito. Chika pa more. Tingnan nyo yung dalawa, wala talagang mga ibang naisip. Hello peeps! Good afternoon! Hello my love! Hello. Ready na siya, ready na din ako. Magkaiba kami ng lakad. I will go get my nails done with Lovely today. Because my nails, I need to get it done. Anong pinanta ko dito? Tapos si Dan, meron din siyang lakad na kanya. O, saan yung battery ko? Walang laman na battery. Baka nasa bag ko na. Si Dan, maglalakad siya papunta dun sa block. Kasi imaginein na niya naman, guys. He will do the imagination. I'm ready. Wait, where's my phone? Where's my phone? I think after this, saan yung phone ko? Parang may pupuntahan din ata kami after. Parang pupunta kami ng Handorf. Okay, ready, phone. Who's that? Is that you? Okay, alis na tayo, guys. Where's my slides? Mag-slides tayo. Medyo malamig ang panahon. Low 20s. My love? Yan, ready na siya. Alarm? Ready? Love you. I'm just kidding. Take care. I'm on my way. Alright, let's go, peeps. Hindi natin susunduin si Lyra ngayon kasi walang Lyra. Nasa Republika ng Pilipinas. Si Lovely, hindi na natin siya kailangan sunduin. Nagdadrive na siya papunta dun, guys. So we will just go straight to Golden Grove. Malis na talaga yung Danny Boy ko. Mainit. Ay, ang ganda ng car. Ikaw na talaga ang cool yung car. Ang yellow pa niya. Good job, you. Alright, we are off. Dito na tayo, guys. It is, anong oras na ba ngayon? Na-off ko na yung car. It is 12:52. Okay. Yung usapan namin ni Love, 1. So, okay tayo. Pwede ba tayong bumili ng sushi? Merong sushi dito, yung crab legs na sushi. Masarap, guys. Ang tagal ko na hindi nakakain nun kasi hindi naman ako pumunta dito lagi. I only come here to get my nails done. And naka-ready na yung aking cash. So, dyan sa pinapagawa namin ng nails, yung tawag pala is SA Luxury Nails, and nandito siya sa Golden Grove, just in case taga South Australia kayo, guys, or taga Adelaide kayo ba, tas naghanap kayo ng bagong nail place. Wait, may papakita ako sa inyo eh. Sana naman hindi ko na iwan, kasi kanina ko yun. Okay, ito. Meron silang parang ito, card ba na makaka-stamp ka, and if nagbayad ka ng cash, marami yung isa-stamp nila, hindi lang isa. Pero kapag card yung gamit mo, isa yung isa-stamp nila. Wait, i-feel ko lang yung weather outside, no? Kasi mainit. Uy, grabe talaga. Mapaglin lang ang weather. The weather app says ano, kanina kasi sabi 17 daw. So right now it is 22 degrees, see? Low 20 sabi ko kanina, 'di ba? Humidity 50% and feels like 22%. So okay lang naman. So may cash na ako dito. Alright, let's go. Kapag wala pa si Love, bili na lang tayo ng sushi, no? Tapos kain-kain muna tayo doon. Maaga din naman kasi ako eh. Ano naman siya, mahangin na mainit. So, okay lang naman yung outfitan ko ngayon. Nag-jacket ako pero manipis lang naman siya. Ito yun, guys. Spicy crab stick. $1.80. Bili tayo ng 4. Tagdadalawa kami ni Love before tayo magpa-nails. Dito siya sa sushi hub. Masarap to dito. Marami pa sila ibang sushi pero yun lang yung gustong-gusto ko talaga. Yummers! Hello!
I'll grab 4 of these, please. Yep, sure. Yeah, thank you. Ayan guys, ito na siya. Si Lovely's Day parang naligaw pa ata. Pero papunta na daw siya. Nandito na kami guys. Hello, Lovely's Day. Wow. Nakakain na kami guys. Simple siya. Ito yung akin. 443. Tsaka ng kuko, huwag nyo yung tingnan ito. Ayan, kita ba? Yung sa'yo love, unsa to yung mga kani? 212. 2-1, kana? Ang kan, ano di, ade? Asa tong? 212. 214. 214? Ako 443. Okay. Tinatanggalan ni ate yung, ano guys, kulay. Ganyan yung itsura, oh. So, yan, acetone yan. Tapos tatanggalin. Nindot ang SNS no kay dili jud naka-yellow ug kuko. Yung SNS guys ba hindi nakaka-yellow ng kuko. Yan yung kuko ko. Healthy. Char. I-vlog na ko inig kabutang sa imong extension. Ako i-vlog ba gamiton ako imong camera buang. Nindot man na ganahan ng mga tamtanaw na. Satisfying. Ano ni mo? Ganina. Time lapse? Duloy. Dali kay mo man ang time lapse. Mabida akong kamot. I-vlog ra gud na kog normal. Para wasa na kay edit san. Tapulan na mi. Ayan, yan yung last, yung kabila tapos na yun. Ha? Chika pa more, Lovely's Day. Chika pa more. Nagdidip na siya, guys. Ayun. Yan yung kulay. Pang second na to na coat. Galing, di ba? Si Lovely, kumusta na? Simple lang. Simple na kayo, guys. Ang simple lang. Pero ang ganda ng kulay, doy. Ang ganda ng kanya. Oo nga, eh. Ano na to, guys? Final, ay hindi pa para final. Ano, parang sinusmooth ni ate ba? Ayan. Before niya, nag-shape siya kanina. Kasi parang hindi siya level, so isusmooth niya lang. Ito yung natatakot ako kasi nasusugatan ako nito. Minsan na sila, nalalagpas ba, napupunta sa skin. Pero magaling naman to si ate. Yan, last na yan. Lapit ka na? Sabay kami nila. Oh. Parang witch lang ako. Haba, doy. Hindi kaya yan mapuputol agad. Maganda, oy. Maganda. Akin kasi wala. Ang haba. Ang ikli. Kasi ang bilis humaba. Yung sa'yo. Next, napunta natin dito. Ganito pa rin siya. Sabi ko sa kanya, i-film natin yung paglagay ng extension. Kasi ang satisfying. Wala na. Tapos na. Chika kasi na chika. Tapos na, guys. First time in forever na wala akong accent nail. Kay Lovely, ang ganda. Oh, ang haba, day. Oo. Ang cute ng kanya. In fairness, bukas kikit-kitin na yan. Tapos na kami, guys. Bye, guys. Bye. Bye, guys. See you later. Huy, unsa man mo? Adto mo sa amo, dili. Okay. Okay, bye. Punta kami ng Handorf. So, doon na lang kami magkikita sa Handorf. Saan ba ako nag-park, guys? Naalala nyo? Ayun, nakikita ko. Doon pala ako. Ay, ang init sa car, Beshi! Uy, ang init. Woo! AC bells. Ang init. Ups! Danny boy! Hello, my love! Hello. Just finished. Finish what? Nails? Yes. Oh, wow. Yeah, why? Alright. I was going to say on the way home, can you grab me
chicken breast and some cheese. I'll do that thing for tomorrow for lunch. Okay. Yeah, just go past Food Lane on your way home. Yep, alright. Do you want some sushi? You got some? No, but I can go back. I'm still in the car. Nah, don't worry about it. Nah. Okay. Now, what time we go now? What time we going to Condor? Well, if Tony's gonna get there at 3:30, then we can... Okay, is Lovely already left? Yeah. Did she leave? When did she leave? Like pretty much right away, maybe? Oh, like what? Like just then, or? Oh, when did she leave? Yeah. No. Okay, so that won't be here till at least 4 or after 4 then, won't it? Okay. Yep. Yeah. Alright, no, that's right. Just if you can go past Food Lane on the way home. We've got spinach, just need that cheese. The cooking, the cream cheese? Yeah, and just 2 chicken breasts. Okay, my love. If they don't have any chicken breast, don't worry about it. That's all good. Okay, alright, no worries. Alright, bye, babe. I'll see you later. Love you. Bye. I love you more. Bye. Okay, let's go, people. Park. Food lang tayo saglit. Bilhin lang natin yung request ni Mr. Chicken at saka cream cheese for cooking. Sana meron kasi last time na pumunta dito sa Dan, walang chicken breast. Wow! In a range. Honey, I'm home! Char. Well, inopen yung ano natin doon, blinds natin doon. Nag-vacuum siya. I can tell. Oh, nakalimutan ko yun. I forgot to turn on the wash before I left. Tonight. We're going to turn it on so we get home now. Washing on. Nilagay ko na siya sa wash pero hindi ko siya in-on kasi sabi ko i-on ko siya just before I leave kasi sabi ko mga 2 oras siguro akong wala. Ganun yung time ng wash. Hello, my love. Hello, babe. Let's see. Oh, good. You like it? I do. Good choice. Thank you. I don't have any other color in my ring finger. I just went plain, my love. Yeah, looks good. I'm a plain Jane. So what time will Tony get here? 3:30? You clean, thank you. James going to Mark's house. Yeah, is he gonna come here or is he gonna go straight to? I'm sure they're gonna come here. Okay. Dito na kami. Maraming tao dito lagi eh. Dito si ate. Hi ate. Sakay siya sa amin para 2 car lang. Dito din si Tony sa harap, guys. Nandito na sila, love eh. Nice. Kita ko si na love at saka si mami. Ayun, oh, nagpicture-picture dalawa. Nakita namin sila nung nag-stop kami pero hindi nila kami nakita. Kanina pa namin sila sinusundan. Lakad lang sila, naglakad. Picture sila. Yeah, finally ate will catch them. Yeah, you should. Yeah. Be sneaky. Okay, come on. Sabi ni ate, should we scare mommy? Nakita niyo kami. Ay! Pa-surprise. Sinusundan namin kayo. Kanina pa kami nakasunod sa inyo. Uy, alam nyo. Dito kami, guys. German Arms. Ayan. Nandun na sila dan sa loob. Yan. Dito, diba? German Arms. Ah. Sabi ko, baka iba yung vlinag ko. Tapos iba pala. Bakit sa likod tayo? Sa likod tayo dadaan? May nakag-entrance dito tayo. Tapos doon lang ang table na to. Ah, okay. Si Lyra, ano sa amin mo, Lyra? Ito, may iba palang entrance dito, guys. Mga nindot inyong picture. Welcome to my house. Wow. House tour. Ay, nandito na sila. Aw, hello. Hello, Baba. Oh, cute. Ito yung aking pasta. Tingnan nyo naman, ang laki-laki. Ito yung kamay ko. Good luck. Keto ba yan? Keto diet ka? Keto ba yan? Mother. Si Dan, keto ba to, babe?
Bumili siya ng pretzel, tapos yan din yung kanyang main. The other hotels got bigger servings of food. Hala! Even Si though Tony Bradford pork pasta cup. is pretty big, that one looks pretty big as well. Our sausages on big guys. That one's mine. Hala. Yeah. Diba, dili dyan siya crispy. Hindi crispy yung pork cup nila, guys. Pero yan yung in-order ni Tony. Tapos sausage. Trio na sausage yung kay Mark. Kay Dan? Sausage din nandun ay sa gilid. Naghihintay ako ng more parmesan. Last week, we ran into this Filipino lady. Sana ano na lang, starter. She was actually starting Kasi ang dami nito pinanong. Kito ka. Kabahala dito sa kito ko na pasta ha. Pinagtulungan na nila yung pork hack ni Tony. Sabi ni Mark, masarap daw. Masarap, di ba, Mark? It's crispy ba? Alin yung mas masarap yan or ang crispy pata ni Lovely? Ang pata nila, kaya mas masarap. Ang pata ni Lovely, no? Ayan, di naubos ni Tony eh. Lami? This kitchen yun, the best. Ay, kasi nila pala ba? Nigara na sang usa. Baka makatunay tayo ni Manay. Wow. Thank you, Say thank you, Daddy. Louder, uy. Louder. Louder, you say thank you, Daddy. He didn't hear you, Baba. Thank you, Daddy. Wow. Uy, ano ba yun, uy? Sino nagturo? Delicious. Thank you, Daddy. Magaling pagkaturo ni Lola, ha? Napa na sila yung anday na hindi ko kaon ba? May yung bring the plate to the lababo. We're gonna bring the plate to the lababo. Lababo. You can drive, can't you? Yeah, I can. Yeah. Of course, yeah. Tapos na kami, guys. Lakad-lakad na kami. 2007. Stroll. Ayun, order mo? Chicken? Chicken burger? Hindi daw spicy yung spicy chicken nyo. Lakad-lakad lang kami, guys. Doon si Mami. Nauna na si Mami. Lakad-lakad. Buti pa sa Aliyah, naka-pram. Sabi ko nga ako muna sa pram. Pero sabi niya, okay. Makikipagpalit siya sa akin. Oh yeah, uy, close na. Uy, kasi hapon na. Tingnan niyo yung dalawa. Wala talagang mga ibang naisip. Sige, picturein mo. Picturein mo. So, picturein mo, Mark. Guys, close to, guys. Pumunta sila dyan. Oh, close. Tingnan mo tong dalawa. Alam ba ni Tony na babae siya dyan? You're so sexy there, Tony. I know. Very sexy. Ala, gusto ni Mark, day. Guys, naglalakad-lakad. Do you wanna carry him, babe? Tutulungan ni Dad si Mark. Tutulungan ni Dad si Little Mark. Asa na si Mark? Ayun na. Mahimatay na si Dad. Dahil na-chair. Ni Patong Rasing. Ay, ka-cute. Aww. Kamuduhan. Kamuduhan, Mark. Kayo dalawa, Mark. Daddy. Picture them, ate. Picture them, ate. Where's your phone? Ikaw. Oh, ikaw, Day. Daddy, wait lang, Daddy. Nagbablog lang. Hinawa ka na ni Dan kasi bawal. Huy, baka masira nyo yan. Sarado pa naman. Oh, ka-cute. Aww, supportive families. Nakita ano po na sa kagamay daw. Ate, hindi pa siya naka-picture. Nandun si Aliyah. Kami, Aliyah. Ate, nana na lang. Sige, go ate. Dyan ka. Wala kayong photo, Daddy. Bakit? Hindi kayo picture kay ate. O, mati, si Aliyah. Hello, si Aliyah. Ang ka-cute. Ala, ka-cute ni Aliyah. Wait pa. Oh, ka-cute. Picture, ate, faster. Look at yung mukha. Bahay na kami, guys. That was a long day. Si Dan, in fairness sa kanya, nung nagpa-nails ako, nilinis niya yung labas. Kasi diba nag-ano sila ng pump kahapon, kasama yung friend niya. Nilinis niya. Kasi iniwan lang nila dun yan kahapon eh, yung may mga remnants. Kasi right after nung ginawa nila yun, umalis agad kami, diba? Nagpunta tayo kay Namanay. Put washing on. My note. Hindi kasi namin siya tina-turn on kapag wala kami sa bahay. Kasi ayaw namin na tapos na siya, tapos hindi siya sinasampay agad.
Kasi baka, hindi naman siya bumaho. Well, hindi pa din kasi nangyari na pinatagal namin siya doon. Kapag nagtagal siya doon kasi, yung ginagawa namin is, nakabag pa talaga ako. Inuulit namin. So, para to avoid na ulitin namin siya, no, nilagyan ko na to ng nilagyan ko na to ng sabon. Yung plano ko talaga sana kanina, hindi ko alam kung natapos ko yung sinasabi ko kanina, is, i-on na lang talaga siya. Para pagbalik ko galing nails, tapos na siya kasi it takes about 2 hours. Yung nails ko mga, including the biyahe, siguro mga 2 hours. Para pagdating ko, kakatapos lang niya or maybe hindi pa tapos. Alam mo yun, nakalimutan ko. Pagdating ko ng bahay, sabi ko, ay, pangalawang load na din kasi yun. Buti na lang. Pero nandun yung ibang, nandun yung mga work shirts ni Dan kasi nauna ko yung mga itim or darks. So, tapos na yung pants ni Dan. Yung work shirt na lang. Okay lang yan. Maano yun bukas. Matutuyo naman yun bukas. Kasi yung setting na ginagamit ko is sobrang pigang-piga siya to the point na sobrang konti na lang. Like, konting hangin lang matutuyo na siya. Do I have to sign anything? Yep. Okay, what is this for? Oh, when you finish I'll show you. Okay. Guys, lutuin natin tong kanyang chicken. Yung gagawin ko is yung may spinach tapos may cheese. Kasi gustong-gusto yun na Dan. And siya din yung nag-request. Diba kanina tumawag siya, nagpabili siya nito. So, let's make this. Madali lang naman to eh. Gusto niya na ipaluto yung dalawa. So, 2 lunch na niya to. Gasa lang mo natin yung chicken. What are you heating up? Huh? You're gonna put water. Do you wanna take off the... Where? You sure? Yeah. Ayaw niya talaga tanggalin yung papel-papel eh. Mahatching ako. Hindi natuloy. Tsaka na feeling hindi natutuloy yung hatching. Gagamitin ko to. Yung binili ko na from Green A. Basta meron ako unboxing nito. I-leave ko siya dito sa taas. Pero first time ko siyang gagamitin as a baking paper. So, ilalagay natin siya dito sa ating tray. Dito. And, ito na yung baking paper natin, guys. Meron pa naman akong baking... Huh? Still use baking paper? No. Try it. I want to try it. Because the tray will still get sticky. You don't use baking paper. It's not big enough. It is. So juices. Gusto niya gamitin ko yung baking paper. Meron pa naman kaming baking paper. Hindi pa naman ubos. Pero kasya naman to. Ganyan siya, guys. Ayan. Tama nga naman si Dan, no? Yung mga juices ng baka hindi niya mahuhold yung juices. Kasi kapag itong chicken na to yung ginagawa namin, yung baking paper, ino-overlap namin siya dito. Kasi para masalo talaga yung juice ba. Ito hindi niya masasalo yung juice. Parang maganda to sa mga cookies. Alam mo yun? Okay. Gagamitin ko na lang muna yung baking paper namin, guys. Kasi meron pa naman kaming baking paper eh. Pero hindi na ako bibili ng baking paper. Ito na talaga. Tapos yung ginamit ko din kanina, kasi di ba sa recipe na to, yung ginagawa sa chicken breast, ito. Para makita nyo duko kayo, duko. Ayan, nandyan yung chicken. Yung ginagawa kasi sa chicken, ginaganon siya nitong tenderizer. And usually, nagka-cover ako ng baking paper para naman hindi like, alam mo yun, magkatalsikan kung saan-saan yung chicken. Yung ginawa ko kanina instead is ginamit ko yung plastic na ginamit nila paglagay nitong chicken para hindi ka na gumamit ng baking paper. Just in case gusto mong maggamit na din ng ganito, hindi na yung baking paper. Kasi inisip ko kanina paano kapag wala na ako ng baking paper. So yung ginamit ko is yung plastic. Malapit na ito maubos yung baking paper namin. Dahil mahal, mahal na mahal kita. Excuse me? Hindi ako tatakot, mahihiya. Ano man ang sabihin lang, dahil mahal kita.
tonight's mask. Whiten. Essence Whitening Mask. Feeling ko bigay ito sa akin. Thank you sa nagbigay nito. Maraming salamat po. Si Dan kakatapos lang maligo. Pang-4 na beses niya yung ligo ngayong araw. Siya na talaga. Naligo siya pagising niya sa umaga. Nung nagpa-nails ako, di ba naglakad siya, so naligo siya pag uwi niya. Naligo na naman siya before tayo umalis nag-dinner. Tapos ngayon, naligo na naman siya guys. Pagkatapos niya magpupo. Nagpupo lang siya pero naligo siya. How's your eye mask, my love? Good. Good? That's good. It's time to remove my mask. Wait, I'll just close my vlog. Okay? Papatay na yung ilaw, guys. Yun na yung vlog. Sana guys nagustuhan nyo. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe kung gusto nyo lang naman. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye. Good night, my love. Good night. Bye, guys. Mwah.